ginawa kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Simulan na natin ang factual draw or SL draw number 2460. Pangasinan, let's face Mortal Lottery! Are you ready? Our first winning number is the number 35. Number 35 is our first winning number. Ibabalik po natin ang number 35 para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. Are you ready? Our second winning number is the number 30. Number 30 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are the numbers 35 and 30 in exact order. The numbers 35 and 30 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. At dito na mo nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi uurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official roll call for 8:45 p.m. draw today. Numbers 35 and 30 in exact order. Numbers 35 and 30 in exact order. Pagsubok mayroon kang kasama, kisingya sa puso ng